Magandang araw sa inyo lahat. Para sa pangalawang lesson ng Life Science, ng Earth and Life Science, pag-uusapan natin ang The Origin of the First Life Forms. Specifically, nakafocus ito sa explanation ng classic experiments of the different scientists on the evolution of life. So, tayo ay nasa pangalawang lesson sa ating unang module na Introduction to Life Sciences. And our objective for today is to describe the different experiments that explain how life forms emerge from different conditions. Nung nakaraan, napag-usapan natin ang historical development of the concept of life in the previous lesson or video. It explained that life started billions of years ago. So, ang buhay emerge a few million years after the formation of the planet. second, life started as a very simple from form under the harsh conditions of the planet. so when we say very simple, it's not the same ng organisms or life forms na meron ngayon. yung structure or in terms of the structure and uh, lifespan, possibly ang structure nito composed of only few uh, parts and the life span naman pwedeng short live lang siya. Third, as the earth changed, so did the organisms. So ang mundo during the beginning and even up to now is always changing. So yung mga organisms na naninirahan sa planet natin were also changing and that change is basically evolution so evolution took place until the simple organisms became more and more complex so sa lesson natin ngayon we'll start with the first activity so the instruction is to find the words in the puzzle so you have the words on the right side at meron tayong word pool so you are to find the words, pwedeng across, up, down, or diagonally. So, pwede nyo i-post ang video na ito to try and look for the different words. So, let us start with a biogenesis. So, siya ay nandito. Followed by biogenesis. Next, broth. Experiment. Francesco, Redi, John, Needham. Life. Louis, Pasteur, Magots. And Spillianzani. So, these words I related sa lesson natin for today. And that is the experiment that will explain the evolution of life or existence of life. So another activity is to observe and analyze the different experiments done by different scientists in understanding life's origin. At meron din tayong questions or processing questions. So this is the first image. So I want you to observe and analyze kung ano yung gustong i-explain ng image na to. So meron tayong tatlong container. Yung first container ay sealed, may takip. Yung second container is also having its cover pero hindi siya kasing sealed ng una. At meron tayong pangatlong container na open. Mapapansin na merong karne or meat sa loob ng container. At sa pangatlong container, meron tayong grot. Dito naman, may grot sa labas, pero sa loob wala. At dito, wala. So, what are these organisms? These are egg-laying flies or langaw. And what you see on the meat are maggots or larva of a fly. And of course, you have the meat. So, the first question, How do you describe the existence of maggots in each setup? So, meron tayong sealed flask. Meron tayong flask cover with gauze. And open flask. So, paano nyo daw madidescribe yung existence of life forms sa bawat container? Second question. According to spontaneous generation, Life may emerge from non living materials. Does the sealed flask setup follow this principle? So, last time, yung last video natin, na-present dun yung different theories of the origin of life. So, meron tayong creation theory, meron tayong biogenesis theory, at meron tayong abiogenesis theory. So, yung pangatlong theory or the spontaneous generation explains that life may come from inanimate objects or yung mga bagay na walang buhay. So, itong setup daw ba nito will follow or does it follow that spontaneous generation? So, yun yung gustong malaman sa pangalawang tanong. So, that's Francesco Redis Experiment. Next, let's think about John Needham or Needham's experiment. So ano naman yung setup niya? So merong tatlong flask and merong broth na ininit, pinalamig, naghintay at nagkaroon ng organismal growth or nagkaroon ng growth of organisms. So, ano yung mga gustong malaman sa second setup na ito. So number one, what does the heating or high temperature do with the organisms in the broth? So sa setup na ito, ano sa tingin daw ninyo ang gag ng init doon sa broth? Number two, If the organisms die due to heating, Why does the third setup has microbial growth? So, yung gusto pa lang i-explain ni Jan Needham or Needham's is that if you heat the broth, the organisms will die. Pero kung namatay yung organisms, yung question sa number two, bakit meron pa ring growth of organisms? And number three, Does John Needham's experiment coincide with the spontaneous generation? So, ito daw bang setup na ito ay nagbibigay ng proof na pwedeng magkaroon ng buhay mula sa bagay na walang buhay. So, yun nga yung tinatawag na spontaneous generation. Okay, let's move forward with another setup. And this one is from Lazaro Spallianzani. So, ganun din. Medyo kamuka nung kay Needham. Pero, ang kaibahan, may takip. At nakita natin, nung tinakpan, so, ininitan din, nung tinakpan, walang microbial growth or walang pagdami or pagkakaroon ng organisms. So, ano yung mga gustong itanong para sa setup letter C? One, how is Spallanzani's experiment different from Needham's? So, ano daw yung kaibahan nito sa setup ni John Needham? And number two, does Spallanzani's experiment prove or disprove the spontaneous generation idea of emergence of life forms? Explain. So, para sa kanya or para sa experiment niya, ito daw ba ay under or explaining the spontaneous generation? Does it prove the abiogenesis theory or hindi? Letter D, setup. Ito naman ay kay Louis Pasteur. So, ano naman yung setup ni Louis Pasteur? So, meron siyang container din. Pero, ang kaibahan ng kanyang container ay merong long curved neck. At ganun din yung ginawa niya. Pinainitan yung broth, pinalamig, at tinignan kung magkakaroon ng growth of organisms. So, dito sa setup na mahaba yung tube, or curved glass tube nakita ba ninyo na merong growth so another thing na ginawa ni Louis Pasteur ay pinutol niya itong tube na ito at nakita natin or it is seen in this image itong microbial growth so ano naman yung mga questions para sa setup na ito after the broth was heated Did microbial growth happen in the setup with long curved glass neck? So dito daw, meron daw bang growth of organisms? Second, why do you think there is no microbial growth in the setup with long curved open glass neck? So hindi siya sealed, open siya, but still walang growth of organisms. So bakit daw walang growth of organisms. Pangatlong question, what happens when the glass glass neck is cut? And number four, how will you explain Pasteur's experiment in connection to the spontaneous generation idea? So, lahat ng setup para sa activity na ito ay nagbibigay ng initial information sa bawat isa kung paano ba inexplain ng mga scientists ang pagpo-prove or pag-disprove nitong tinatawag na spontaneous generation or abiogenesis. So, punta tayo ngayon sa discussion. So, sabi ni Aristotle, isang Greek philosopher, ang buhay ay pwedeng makreate from non-living materials provided na meron daw favorable environment and forces of nature. So para sa kanya, naniniwala siya sa abiogenesis theory. So it is also known as the spontaneous generation. And this idea is about that life could appear from non-living material. So pwede daw magkaroon ng buhay mula sa mga bagay na walang buhay. So, in 1886, Italian physician Francesco Redi conducted an experiment that challenged the idea of spontaneous generation. So, para kay Francesco Redi, hindi siya naniniwala na ang buhay ay pwedeng makreate mula sa walang buhay. So, anong ginawa niya? He made this experiment. So, yun yung kaninang nasa activity. So, ano nga ulit yung setup? May tatlong container the first container or all containers ay merong karne or meat. Yung first container, sealed, tinakpan. Second, may cover pero gauze or cloth. So, yung gauze na yan ay butas-butas. At ito naman ay open. So, ano yung na-prove ni Francesco sa kanyang experiment? He was able to prove that organisms do not come or do not just come to life spontaneously. Kasi kung titingnan daw natin itong first setup, walang nabuo na buhay or walang magots na nabuhay. So ibig sabihin, you cannot expect life to come or to emerge from an area or a material na wala namang buhay pero bakit dito merong maggots dito wala din so possibly hindi naman nakapasok or hindi naman nakadapo yung langaw dito sa meat so hindi niya maliliyan ng eggs yung meat unlike sa setup number 3 so dahil open yung container nakapaglay ng eggs itong mga flies na ito and then After a while, nung inobserve ito ni Francesco Redi, he saw that there were life forms na nandito. Pero ang assumption niya, hindi yun ang galing sa wala lang. Yun ay ng galing sa mga langaw na dumapo at naglay ng eggs dito sa meat na ito. In 1748, John Needham, an English priest and biologist, challenged Redi's experiment. So, he tried to prove that a spontaneous generation can occur in an appropriate condition. So, para naman kay Jan Needham pwede daw magkaroon ng spontaneous generation. So, paano niya yun in-explain? So, sa pamamagitan ng kanyang experiment, pinakita niya na nagkaroon ng growth of organisms. Pero bago to ano muna yung ginawa niya? So, nag siya ng growth, ng broth, at itong broth na ito, meron itong mga existing organisms sa kanya. So, what did he do? Ininitan, pinakulo, in-sterilize, at sinubukang patayin ang mga organismo na nandito sa broth na ito. So, after niyang pakuluan, uh, pinalamig niya, and the flask was remained open. Naghintay siya, and then after a while, after maybe few days, inobserbahan niya yung kanyang setup at nakita niya na merong microbial growth. So, ano yung assumption or ano yung conclusion niya? Number one, yung init killed the organisms inside. Second, pag daw nainitan itong broth na ito, all organisms in it had died from the heat. Days later, he noticed that the thick solution had formed on the broth, meaning merong bacterial or microbial growth na siyang naging dahilan possibly ng amoy or ng texture at ng kulay nung broth na na-observe niya. Kaya lang, sabi ni Lazaro Spallianzani, parang may mali sa experiment ni John Needham So, inulit niya yung setup with modification sa ginawa ni Needham. So, sa kanya, ginawa niya din yung setup ni Needham, pero meron siyang bagong inintroduce. So, sa kanya, sinild niya yung broth na kumulo. So, after heating, after boiling, nilagay ng seal naghintay, at sa observation niya, walang microbial growth. So para sa kanya, hindi namatay lahat ng organisms sa setup ni Needham. Yung setup niya was sealed and we can see that the sealed setup remained free from microbial growth. So he concluded that life occurred from something that entered the unsealed flask, and that is what, and that it was one, the one responsible for life to grow. So pag wala daw itong takip, may pumapasok doon sa broth na siyang naging dahilan para magkaroon ng growth doon sa setup. So, yun yung para kay Spallanzani. At panghuli ay si Louis Pasteur. So, during the experiment of the first three, yung scientific community, doubtful pa din sila kasi they weren't able to describe ano yung nasa hangin, ano yung pumasok doon sa setup to prove that merong kakayahan na magkaroon ng buhay. So, yung experiment ni Louis Pasteur, ang siyang nagbigay ng convincing explanation for this uh, idea about spontaneous generation na ang spontaneous generation ay hindi mangyayari. So, para sa experiment niya, meron siyang flask at merong curve na neck at open ito. So, nagpakulo siya ng broth, pinalamig niya, hinayaan niya na pumasok yung hangin dito sa area na ito at tinignan niya kung magkakaroon ng organism or growth of organisms sa loob nitong flask na ito. And wala. So, anong ginawa niya? So, pinutol niya yung long neck, long curve neck, at open pa din yung kanyang setup. So, after a while, nakita niya that there was microbial growth. So ano yung assumption or conclusion ni Louis Pasteur? So ano yung mga information na nabigay nitong setup na ito? Pasteur made an experiment to test the idea that a vital element from air was necessary for life to emerge. So itong idea na ito was also introduced by Spallanzani pero hindi niya to na clearly na explain kung ano talaga yon. So 'yan yung setup na ginawa niya, nagboil siya ng uh, broth or sugar sugar solution through heating, he elimin eliminated the contaminants. Yung setup na bukas pero may mahabang neck ay walang microbial growth because yung microbes ay nag-situate sa area na to. So ibig sabihin may pumasok no organisms. Pero hindi nito kinaya na makapunta sa pinakang solution or bot. So saan lang nagsituate itong mga organisms na to dito sa area na to? So yun yung kanyang setup. So nung tinanggal nga yung neck, uh, mas madali nang nakapasok yung hangin at nagdeposit or na deposituhan or pumasok yung mga microorganisms dito sa flask na ito and then of course microbial growth happened. Okay, if you want to do an experiment or an activity related to Francesco Redi's setup, pwede niyo 'tong gawin sa bahay. So pwede kayong kumuha ng kung hindi man available yung meat, pwedeng uh, other types of food, perhaps uh, fruit or vegetable. So, pwede yun. So, itong mga indicators na ito are indicators that there are microbial growth. Yung smell at saka yung color nung material na gagamitin ninyo, pag nagbago yan, ibig sabihin, chemical change happened in that particular material and organisms have grown into it. Okay, so ano yung idea ng lesson natin? So, isa-isay natin. Pag sinabi natin spontaneous generation, it means that life can come from non-living materials. So, nagkanda kang mga scientists ng iba't ibang experiments to prove and disprove the idea spontaneous generation. So, mga keywords ito para madali nating maalala yung kanilang ginawa. Para kay Ready, Magot in the Flask. Para kay Needham, Boiled Broth to Kill Organisms but Kept the Container Open. Kay Spallianzani, Redo the Experiment na ginawa ni Needham but with a different and modified setup. At para kay Louis Pasteur, sa kanya yung curved neck setup at sa kanya mas na convince ang scientific community that this idea can never happen. So, ites natin kung meron tayong natutunan sa araw na ito. So, number one, what was the conclusion of Francesco Redi in his in his e experiment? So, ang sagot dyan is letter A. Organisms do not just come to life spontaneously. Number two. What was the explanation of Lazaro Spallanzani in Needham's test or experiment when he or when the sealed flask is with boiled chicken broth contained with microorganisms? So, para sa kanya, hindi na init or hindi enough yung heating sa setup ni Needham para patayin lahat ng organism. Number three, who strongly opposed the concept of spontaneous generation and finally put the controversy to an end. So, yan ay si Louis Pasteur. And number four, in his experiment, how did he eliminate the contaminants? So, ang ginawa niya ay Okay. This one. So, in sterilize or pinakuluan, ininita niya yung solution or yung broth na meron siya. So before we end our session, let's pause and think about this. The world is changing and so is the universe patuloy na nagbabago ang mundo, patuloy na nagbabago ang mga organismo na nasa mundo. And we can say that the universe is also changing. Di ba nga ang science sa atin, ang mga scientists are in search for Earth-like planets or exoplanets that may be habitable. So, posible na sa panahon ngayon, baka wala pang makitang life pero dahil nagbabago ang universe ang mga planets na ito maybe is having their own processes na pwedeng mag-produce or mag-lead para sila ay maging totoong habitable and we don't know what hap what will happen in the future lalong-lalo na pag ang earth natin ay hindi nakagaya na kung ano ngayon. So, what are the odds na merong makikita na life sa labas ng ating planeta. So, pause and think about this. And, finally, if you are watching Young Sheldon, ito ay series sa America, there was this scene na nakikipag-usap si Sheldon sa kanyang mother. So, yung mother niya was struggling with faith. So, nalilito yung kanyang mother sa paniniwala. And, young Sheldon is a very, very intelligent kid. So, siya ay atheist. So, hindi siya naniniwala sa Diyos. Mas naniniwala siya sa science pero during their conversation Sabi niya sa kaniyang nanay Did you know that if gravity was slightly more powerful the universe would collapse into a ball Also if gravity was slightly less powerful the universe would fly apart and there and there will be no stars or planets Gravity is precisely as strong as it needs to be And if the ratio of the electromagnetic force to strong force wasn't 1%, life would not exist. What are the odds that would that they would happen all by itself. So, gusto niya explain dito na merong isang entity that is in control of everything. So, that I can say is true. So para sa next lesson, we will be talking about the unifying themes in the study of life. So magandang araw sa inyo lahat at maraming salamat.